Dakuan naman natin ang ating police report ngayong umaga. Lalaki arestado matapos mabisto ng sensor ang abot 14,000 pesos na halaga ng damit na sinubukang tangayin sa isang mall sa Rosales. Para sa detalye, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Isang 29 anyos na lalaki ang naresto ng pulisya matapos umanong magnakaw sa isang clothing store na nasa loob ng isang mall sa bayan ng Rosales noong Lunes ng hapon, Disyembre 22. Ayon sa ulat ng Rosales Police Station, isang supervisor ng isang clothing brand ang nag-report ng insidente ng pagnanakaw na agad namang nerespondihan ng mga pulis sa lugar. Base sa investigasyon, tumunog umano ang sensor alarm sa exit gate ng establishmento ng dumaan ang sospek dahilan upang punta nito ng security guard. Nang tanungin kung may biniling produkto, sinabi umano ng suspect na wala. Gayunman, muling tumunog ang alarm ng tangkain muli nitong dumaan sa sensor gate at ipinakita ng suspect ang isang RFID tag, ngunit hindi siya nakapagpakita ng resibo. Dahil dito, dinala ang suspect sa opisina ng manager kung saan kusang loob niyang inilabas ang ilang produkto na umunoy kanyang tinangay. Sa isinagawang body search, na-recover pa ang ilang item mula sa kanyang pantalona. Ayon sa ulat, umaabot sa 12 piraso ng iba't ibang produkto ang na-recover na may kabuang halagang 13,980 pesos. Dinala ang suspect at ang mga ebidensya sa Rosales Police Station para sa wastong pagproseso at disposisyon. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.